Asayas. Asayas. Buti lang na nakaabot. Ano? Birthday, mga kawak, ako ay naglalaba. At, ano ba? Yun, naglalaba ako ngayon eh. At nangangarap, i-imagine ang ano, kung ano-ano. Habang naglalaba. Dahil alam ko na kaya natin, basta isipin lang natin, gawa natin ang paraan. Yun lang naman. Video ako ng 30 seconds ko. Ngayon ay November 3. May makulit ditong bata. Ayan, kasama ko siya. Hi, Asayas! Hello! Ayan. Tsaka pag malaki na. Medyo lang. Yes, nagkalat. Tapos, lalagay niyo doon sa kanyang garbage truck. Oh. Yun. Ano? Huwag mong kunin. Nalay ko. Hi, Asayas! Love you! Love you! Love you! Asayas! Asayas! I love you!